tomato. Oh, grabe na laki. Bichuelas. Okra. Sili. Napakaraming sili pang sigang na walang anghang. Talong, kamote. Dahon ng gabi. Gabi. Pipino. Mint. Patatas. Madami akong patatas. Iba-ibang klaseng patatas. Pechay. Ang aking mga ampalaya. Ampalaya. Ampalaya, marami ng bunga. Pangpakbet. Nung isang araw, kumuha si Grace ng maraming talong. Panglaga niya. Ito yung kalabasa ko. Ang daming bunga. Kalabasa! Oh, ang daming bunga ng kalabasa. Sobrang dami. Yung pa, napakadaming pipino. Pipino! Maraming pipino doon. Saka pakwan, milon, saging, peaches. Sa likod pa doon, maraming ubas. Itong ubas, kuya. Ubas. Grapes. Napakadaming grapes. Malapit ng mahinog. Bayabas. May maliliit pa. Wala pa. Buko pa lang. Buko. Maraming bulaklak pero buko pa lang. Itong bayabas. Dami akong tanim eh. Ito, tingnan itong bayabas namin bunga rito. Ito. Oh. Buko. Buko pa lang ng bayabas. Oh, ang dami. Malalaking bunga niyang bayabas na yan. Eh di sa bahay namin, di kami magugutom eh. My 2 days harvest! Yay! From all my lovable chicken. Red, come here! This is Red, Buttercup, Lucky, Polly, Shadow, Rocky, Napa, come here! Sexy! You're the best egg! My 2 days harvest. Ready to be sold tomorrow. $5 a basket. Enjoy. Dami akong tanim eh. Ito, tingnan ito bayabas namin bunga rito. Ito. Buko. Buko pa lang ng bayabas. Oh, ang dami. Malalaking bunga niyang bayabas na yan. Eh di sa bahay namin, di kami